Ay tupiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Ay tupiko iti IFM News. Manipot iti pagtaltang kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay tupiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Tupiko Norte 99. Kablawang kayo iti naimbag kinagasa tibigat yung amin mga idol namutibi ang Idol Lawrence Martinez magtimana po iti programa IFM News. Inatabigat apo iti Lunes. Oy, nasa Marso na tayo mga idol. And speaking of March, ayan, ada tayo na po iti Christmas season. Kaya kita major events. Akit talagang naipalpas ita bulan iti napalabas sa bulan iti February. So today is March 2, 2026 mga idol. Good morning kina kay amin nga pada. Yawis ko apo nga i-share yo dito agdamay na ta programa. Ito yung IFM News. Akit sa pila kuma mga idol tatumuto kayo iti daytoy agundawa. Siyempre mga kadto ka na tagundawa ni Okay, good morning. Siyak ni Idol Glenn Batuyong para dito ay topiko. And kablawang kayo amin, aglalo ka di kay agdengdengeg, iti radyo tayo di kitay kariring na, di kitay agsagad-sagad. Yes. Di kitay kay di kitay agdaldalo si iti parangan da, di kitay agi sagsagana iti makmakan. Yes. Para ka di kitay anak da, para ka dakwada syempre ket Lunes ita. nga no. Oo nga, it's a good start for the week. Yes. Tapno mapantayo agubra ken mapantayo managbasan. Yes. And it's a good start of the month. Yes. Kasi March 2, hindi ka manggayam nga nag-start. March 1, napintas ngamin nga nag-start iti Domingo. Yes. Oo, diba? Akat no kakastoy mga idol ay dadani ba ti anan? Summer ren or summer ban? Nag-summer ron. Kan may sapay kat kada ito yung bulan detay pinagraradwar ti Ubington. Ay wan. Kada ito yung bulan So apo ti apat padaanan ni Idol Glenn Batuyo. Kaya yung tumakipang nga. Kaya yung tumakidaya. Oo. Kaya doon magpalaod tayo. Magpadaya. Yes. Tapos magpalaod. Apo paday. Maya na. Iba nga to, ipabago. Alright. Okay. So, yawis mi mga idol. Oy, nakikita na tayo, Idol Glenn. Ay, nakikita na tayo. Yes, I'm so happy naman. Kasi dati hindi kami nakikita. Hindi ka nakikita. Naka stealth mode. Stealth mode nakalumeng kami. Nakatago lang kami. Hindi na namin alam kung bakit kami nakatago. Hindi naman kami katago-tago. Ako may tilimlimbingan mi. Diba? Anak ka ito, lilin ng mga tayo. Tago-tagoan nga. Anyway, dati kat napintas tiro giti kwa tayo, ti bulan tayo, but there's a bad news nga dati topic tayo. Anyway, dati ko mga sitwasyon tayo ket sapay kumatasaan nga kumaro or nga dumanon ti kwang di tayo mapagpakadaan dagito pero it's a reality mapaspasamak pero kitaan tayo man tingitingin tayo dati noon niya ti napaspasamak ka dati mangyayari dito yung Middle East situation. Ala po ay naglalalo to Saudi hanggang Saudi Dubai. Bahrain yata. Yes, Dubai. Anyway, Iran nga winti nakakuan dito. Detakat kami. Iran tata they are attacking every air base of in the Middle East. Di kwatata. So di ti problema ti lubungita. Yes. Ala, so tawag ito ba ni Ma'am Ana or mamaya pa? Mamaya na pa lang siguro. Sige na no, i-expand ta lang Idol Glenn. Aya, dito saritaan tayo na ito tangarabi, ikitam tata. Tanga aldaw, mga idol. Akat, nakamamak man lang aya, dito na buyak. Perming bimtak. Yes. DJ, parang medyo sentro, DJ nga part nga The hotel, Idol sa Balit Hotel, Dadja, Idol Glenn, compared mo dito.
Diba? Kita ko na ni Labidab Suka nagapudjay. Akit Ay, napan nagapuso. Well, nagapuso na Jay. Dubai. Jay. Yes. Malumat nga year na ijay. 2 years. Yes. Kita, no, kita may idol lang kita, mas babain pa di Pilipinas. Hindi ka pintas ka nga high-tech, hindi, ijay. Ken babak lang dangatal talaga. Kasi ka, makita mo, tayo, hotel da, nagpapatal. Dito kita, plakado. Well. Diba? Kan, tayo ko na tayo mga idol, saan da nga masinunoon sa dito pagturungan da, they need to evacuate akas kuno na dito ay unan nga nakasarsarita tayo at ang bubuteng Of course. sigaman nga minti Sikaman. Ay, dapat di may isang casualty tayo, OFW. yes, Pero, may you rest in peace ma'am. actually, nurse siya yata siya. Ijay, Dubai. Oo. Ay, okay. Nakabubuteng kasi habang tumultulong, DJ Ward, DJ mismo nga hospital yata yun. Oo. And then dun siya na tay bomba, tay sharpnel. Yes. Naalat di babagina. Ayun, nakabutbuteng. Kasi tumultulong ka lang aro din. Sikapay ti matay. Yes. At, Wala ni Ma'am Jesus Fernandez. Peaceful man ito Saudi Arabia. Yes, Oo, di Saudi sa okay Saudi lang okay lang siya. dyan. Pero di Dubai, Iran, Bahrain. Bahrain, Yata. talagang nakaro. Anyway, siya, di ba nakakita tayo jay Saudi ngayon DJ Adakwada, DJ lang mang sabat ka di jay airstrike. Oo. Mang sabat-sabat ka DJ ko. Makita jay kasi no lately lang yata na nakita natin di di last month yata di the airstrike da. Pero nare-retaliate da tayo talaga nga mapabitak da. Ayo da yan naka-automatic da nga DJ attack, counter attack na da. Okay. Anyway, so, nangrugyan nakadingat na dito Iran ken US nga ko kanong super nabasakar di Jai. Oo, sabi nila rito ang hindi kanu pala una na 1953 kanu pala ang Pwede yanak. Well, kan 1979. Ang relasyon ng 1970 revolution at hostage crisis sada kanu pala ket 1979 na yan. Sika. Swerte na lasata. Nagtatag sila ng Islamic Republic naging malakas na ideology anti-US talaga. Pagkatapos na inagaw ng mga estudyante ang US Embassy sa Tehran at dinala bilang mga hostages ang mga Amerikano noon. Halos 444 na days. Ito ang talagang digiwalay sa dalawang bansa at nagsimula ng matinding pagkakwada ka noon. 1970. Ano naging hostage crisis hindi ko 1970. Di ka noong 1953 yata tay Iran and US ay nagpalala ng Central CIA ng USA and Britanya ay tumulong magtanggal sa demokratikong leader na si Muhammad Mossadegh. Pinagtalaw din siguro na pro-US din. Napasimula ng matinding galit ng maraming Iran sa Estados Unidos. Nagkwada. Parang tipag sisigalutan dadagit yung mga idol kat datay crudo kada dadungan for economic purposes. So talagang US versus Middle East talaga. Dati kami direktang labanan last year lang and in this year. Ang pinakabagong labanan ay nagsimula noong June 2025 nang magsagawa ang US kasama ang Israel ng mga airstrikes sa Iran at tinarget ang mga nuclear sites. At ang kami mapapati nga agar aramid da kano ti Iran agbibuild naman ng ti kitay nuclear sites para kwada. DJ panglaban da nga tamit bilang tugon inatake ng Iran ang US military bases gamit mga missile. Ito ang unang malaking direktang labanan sa loob ng maraming taon. Dito lang hindi kanudyon dito. But no this February and March 2020 napalala ito ng mas malaking airstrike ng US Israel laban sa Iran at naging ang dito nga Operation Epic Fury na nagre-resulta ng pagkamatay ng ilang leader ng Iran at maraming reaction sa rehiyon. When natay leader ti Iran itan. So nga rest in peace po. Okay. So ano nagana ulit DJ leader ti Iran? Tadi patak pa kindi. Ako balikas. Wow. Asam sa balit na ganda. Asam sa balit na ganda. Anyway,
nakabut-buteng pero the reality is sapay kumata masustain ti international peace and ko dato tapno anyo day hang agwara sen nang tutuloy. pero ang mahirap dito ang day tinarigat dito kasi tinapa mo kinalaban ket digitoy gas digitoy produkto digitoy dadakkel nga oil producer. Anya na rin ekspektaron tayo. Di pa gumatulat naman ti gasolina tayon. Oo. Ay, apo. Bala ko nga ag e-bike naksan. Ito ka lang ng igid. Ako mabali nila highway. Gumata sa ti e-bike ko nataptawa di ka nung baka ngumain na pwede gasolina. Kasi dito iti mapapati nga dakkel nga gasolina maapektaran ka dito global market tayo especially dito nga min US nga taan mo't nga handa mo't nga agkukwati agproduce ti crudo nagijay mo't laang dolyar dati talaga nga napigsa ti iso ti mang gamgamulo kani digitoy market iti international ngem dito no gasolina ti pagsasaritaan apo narigat basit no deta baka kidi ngumato aming nga di mga ano tata so nga apo nagligat mga idol ti kasoy pantinsalat bumababad tagundawa yan dadaduma so nga dadaduma tapno kwa ya di kayo natagpampantnin. Okay, ako na natin ni Himawari, leader of Iran, Ali Khamenei. And of course, yung mga ibang OFW po na sa Qatar, sa underground na sila nagtatago. Yes, And, nga sa lahat man ng mga OFWs, mag-ingat po tayo. Ingat po. Alam nyo naman po yung mga gagawin nyo dyan sa mga safety places. Pwede din kayong i-underground. Basta di kita yung kayo safety place nga mo yung pakaikuan nyo. Haan nyo nga tayo pakatayan nyo. Iso pa ya. Hello kay ka, Annabel Aristobal, Victor Tran, Kani Ramirez, Aurelio Zaire, and Mama Susa Fernandez na yung bagabigat mo Mamadibon, Saudi Arabia. Okay. Oras na yun, alas 5:31. Idol tuloy tayo man, itintiman pa nagpipinadamag. Pakasiktan iti tayo ito, ito ma-interview tayo apo nga may sa OFW, Ijay, Dubai. Oras, alas 5:31.